Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Meron po tayo dito longganisa, tosino, itlog, okra, kamatis at suka. Opo, at meron din po tayo dito ang gourmet tuyo, gourmet tinapa in olive. Ayan, galing po kay Gabby's Kitchen. Yes mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na kamay namin mga taking Kapampangan. Mga tano po. Opo, mga tana po. Excited ako dito. Talaga? Ay, excited ako sa rice. Sa rice. Pasok po na tayo. Sa akin kamatis. Ito yung sasawa. Ayan. Gusto niya suka. Ako gusto ko kamatis. Thank you. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mga tano po. Ay, mga tan. Ayan. Look. Kamatis. Gourmet tuyo. Ayan. Ay, hindi ko kaya pa. Siguradong masarap yan. Siksik yung laman talaga, oh. Ay, oo, natatapon na. Yung oil niya. Ano ako? Siksik yung laman sa ano. Punong-puno Oo, talaga na. puno siya. Kailangan magbawas tayo ng ano. Lagay mo muna natin dito. Puro bawang ata yun. Hindi. At saka sili. Ito. Ang sarap ng amoy. Hmm? And thank you. Ito. Titikman natin. Mama, maras. Lagay ko dito yung bawang sa rice ko. Para masarap yung rice ko eh. May bawang siya. Ay, thank you so much. Ito, oh. Yan. Ito yung laman niya. Suka. Lag-lag yung laman. Ito. Ito. Tapos sili. Masarap po siya. Meron siyang konting sipa ng sili niya. Tsaka po yung bawang niya nalalasaan. Ang sarap din ng tuyo yung ito. Balo. Ang dami niyang bawang mga kaputibi, oh. Tingnan niyo. Tsaka yung oil niya talaga. Longganisa. Hindi nakikita yung rice ko. Yan. Yan. Ito naman. Ito naman ang try natin. Tinapa in olive oil. Ito. Boss na. Oo. Ay, nagpas na.
Punong-puno, oh. Punong-puno din. Bala. Ay, salamat. Siyempre, rice tayo dyan. At saka ang laki pa ng laman niya. Oh. Gusto ko pang rice. Ito. Sarap. Naman na. Sabay ka na. Naman niya mga potibis. Masarap siya, promise. Ang ganda, ang sarap pagkagawa. Iba yung natikman ko na na ganito na tinapa ni olive oil. Sobrang sarap. Kaano siya? Siksik na siksik siya na. Dami niya laman ako. Dami niya laman mo. Masarap. Ayan sa mga gustong umorder, pwede daw sa yan? Sa ibang bansa. Sa ibang bansa. At kung gusto niyo mag-order, ayan, kontakin niyo po. Ito po yung number niya, nasa description box. At saka, pwede din po kayo mag-order kay Pick Up, Crispy Ulo, and Pata. Ayan. Doon po kayo mag-direct na bumili din. Mayroon po sila doon. Sa Santo Tomas. Opo. Madali lang yan. Gabby's Kitchen. Masarap po, promise. May sili pa, oh. Yung talaga, yung olive oil talaga, oh. Yan. Kuhampa na. Sandali lang mga potibis. Ay, may kanin kami. May rice na kami. Mas na-enjoy ako dito sa tuyo. Sa Ako gourmet. dito. Yes, parehas. Sabi ko, mas nag-enjoy ako sa kinakain natin sa gourmet. Ito, tuyo. Konti kanin. Yan. Kahit yung mantika lang, ulam na. Tapos paresan mo ng okra. Sarap. Sarap. Gusto na. Mas gusto ko pa yan. Yan. Highly recommended po talaga yan. Hindi po mapapahiya sa inyo. Sobrang sarap. Dami.
Mantika pa lang niya. Ulam na. Oo ka. Ay, sarap. Sabayan natin si BBM. Kaya mo na? Gusto ko pa ulit. Sarap ng pagkain natin. Oo nga eh. Sabi ko na sa'yo, kahit ito lang talaga ulam ko, pwede sa akin to. Kaya namin yung tuyo nila. Naman? Ha? Masyado marami itong itong ganisa. Kabilatan ng mga Apodibis. Oo. Igit na natin yan. Sige, ako muna yan. Lilinisin natin yung mesa. All natural po yung niya, yung ingredient niya. Yan. Gourmet tuyo, gourmet tuyo and gourmet tinapa in olive oil. Ayan. All natural po yung kanilang nilagay dito. Napakasarap po talaga. Highly recommended. Ay mga foodie base, kung gusto niyo po mag-order yan, mga kabalan po natin dyan. Ito po, order na po kayo sa Pick Up Crispy Ulo and Pata. Ayan, lagi po silang mayroong ganito. Napakasarap po. Ito yung kanilang contact number. Ayan, sa description box po. Gabby's Kitchen, thank you so much po. Napakasarap po ng kanyang gourmet tuyo and gourmet tinapa in olive oil. Sobra po, promise. Yes, mga Pudibis, susunod na lang tayo Shout out. Opo. Kaya mga Pudibis, hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. Love you.